kaagoy! Subukan naman natin gumawa ng pulutan na sabaw. Ang sarap ng pagkakagawa ko sa kaliskis mga pre. Pumunta muna ako sa palengke namin para bumili ako ng mga laman loob ng baka. Dahil gagawa tayo ng sikat na kaliskis dito sa Pangasinan. Sa mga hindi nakakaalam mga kaagoy, ang kaliskis po dito sa Pangasinan ay napaka-quality ng pagkakagawa nila, lalo na sa dagupan na sa Bimali. Isa sa mga pinaka-technique ko mga kaagoy kapag nagkakaliskis kami. Wag kayong magkakaliskis kapag hindi kayo lasing. Magkaliskis kayo kapag nalasing na kayo. Tamang-tama po yung narinig nyo, kumain kayo ng kaliskis kapag nalasing na kayo. Kadalasan kasi ganun ang ginagawa namin after namin tumagay. Pampatanggal antok daw kasi mga kaagoy. Baka hindi lang naman kami ang gumagawa nun, baka kayo rin. After nyong syumat, pupunta kayo ng bayan para kumain ng kaliskis or pigar-pigar. Meron naman yung nagbebenta ng kaliskis mga kaagoy, nilalagyan nila ng asukal. Ay ang pangit nun mga tol. Hindi mo malalasap ang tunay na sarap, lalo na kapag may asukal. Bali ang gagawin mo natin dito ay pakukulin mo natin lahat ng mga nabili nating laman loob ng baka. Naglagay na ako ng mga kailangan pampalagay dito sa ating pagpapakulo. Tulad ng bawang, luya, sibuyas, paminta, asin, dahon ng laurel. Pakukuloy lang natin ito ng 20 to 30 minutes. Pag kumulo na ng ganun katagal mga kaagoy, ganito lang magiging itsura niya. Magiging malambot lahat ng mga pinakulo natin. Dahan-dahan natin ito isalin mga kaagoy. Yung sabaw pala nito ay hindi ko itatapon. Ipapakain ko sa aso ko mga pre. Sayang rin kasi yung pinagpakuluan. Gustong gusto pa naman nila yung sabaw na ganito. Sabi nga nila kapag matapang ka, hiwain mo yung niluluto mo kahit mainit. So tinitiis ko lang dito yung init mga kaagoy. Dahil malapit na nga umulan, baka maabutan pa tayo. Bali naglagay pala ako dito ng balat ng baka. Optional lang naman mga kaagoy kung gusto nyo lagyan or hindi. May mga iba kasi nagbebenta ng kaliskis, walang balat ng baka. Pero yung iba naman na nagbebenta ay meron naman balat ng baka. Tapos ito yung mga laman na nabili natin. Hati lang natin yan ng maliliit. Ganyan po kasi ang hati kapag kaliskis ang gagawin mo. Kumbaga merong standard size. Masarap kasi sa pulutan mga kaagoy kapag merong sabaw. Lalong-lalo na kapag may papaitan, kaliskis, sinigang na paa, at iba pang klase ng sabaw. Ito lang naman yung pinakamahirap kapag gagawa ka ng kaliskis sa paghihiwa. Makakaramdam ka lang naman ng pagkakasakit ng balakang na talagang madadama mo talaga yung sakit. Sinyalis na yun na tumatanda ka na. Bali naghihiwa muna ulit ako dito ng bawang, sibuyas at agat. Agad ko na nga nilabas tong aking talyase. Dahil dito tayo gagawa ng kaliskis Pangasinan version. Sinindi ko muna ang kalan. Naglagay ng konting mantika. Ang gagawin mo natin ay gigisa mo natin tong ating laman loob. Pinagsabay-sabay ko na nga sila inilagay. Sabay-sabay rin silang maluto. Walang nauna, walang nahuli, basta sabay na silang nilagay. Igigisa lang natin to ng maigi. At kapag naluto na, saka naman ilalagay itong laman loob ng baka. For the yummy ang ating pulutan ngayong araw mga pre. So ang pinaka-solid na pulutan na pangsabaw natin. Masarap kasi sa inuman kapag may sabaw. Hindi mabilis malasing. Tama ba ako mga kaagoy? Kapag may sabaw daw na pulutan mga kaagoy ay hindi ka daw agad malalasing. Tama ba yon? O sa mga manginginom dyan, tama ba yung sinabi ko? Bali naghiwa na rin tayo dito ng onion leaves. Pampabango sa ating kaliskis. Kapag kumulo na to ng maigi mga kaagoy, saka naman natin maglalagay dito nung tinatawag nilang mapait or yung mabaho galing sa laman loob ng baka. Ang tawag pala dyan ay papaitan. Basta maglalagay lang tayo ng konti. After nun ay maglalagay tayo ng konting sinigang. Original pala yung ginamit natin dito. Pampadagdag asim. Bali naglagay pala ako dito ng konting suka. Nakalimutan ko nang naibidyo. At after nun para magkaroon ng lasa, lagyan natin ng konting patis. Hinalo-halo ko na nga pag ganon, pag ganyan, pag ganito. At para magkaroon ng kulay yung ating kaliskis ay maglalagay tayo dito ng aswete na powder. Yan ang magpapakulay sa ating kaliskis mga kaagoy. Bali yung magiging sabaw natin dito ay magiging kulay orange. At pagkatapos hayaan natin ulit ang mga 20 minutes. At kapag umabot na ng 20 minutes, saka mo naman na ilagay yung ating sili na green at yung onion leaves na hiniwa natin. Oh shit, meron na tayong kaliskis mga kaagoy. Napakasarap, di ba? Sino ba namang tatanggi sa ganitong pulutan? Ganito ang magagandang set ng pulutan. Ito po pala ang version ng kaliskis ng Pangasinan. Kung nagustuhan mo tong video na to mga kaagoy, comment nga kung taga saan ka para alam ko kung saan umabot ang vlog na to. At mag-suggest ka na rin ng pulutan na iluluto ko. Malay mo, ayun ang isunod nating iluto. O tara na, ready na yung setup natin. Alam mo na ang gagawin ha. Hintayin kita sa bahay, agoy!